Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating, ang aking panalangin ay hindi na maikubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon,